Guys, medyo mamula-mula na itong nilit ko natin. Hindi natin, mga 2 oras pa guys. What's up mga pards? Mukbang. Maglelechon tayo ngayon. Chief cook natin no, si Jerwell Tamag. Mga kasama natin. Galing sa Cagayan. Galing sa Cagayan pa yan guys. Dumadayo sa Ilocos. Dating taga-lechon sa Harvard. Halakang buya. Purikaan kang sibog lim subukan. Magle-lechon tayo ngayon. Tagalog ka, wanti Ilocano to. Indang sityo na. Bagis na. Hey guys, paparingas tayo ng tubig na pang lamaw. Pagpalitan natin sa pagtanggal natin sa balayibo ng pan. Baboy. Baboy nabitin sa kan sa may bantay. Ito lang nakayanan sa 50 subscribers. Kaya sumindi yung fire starter natin guys. Ayaw pa. Kilala pala namin yung bago namin kasama ngayon, si Jerwell. Dating partidor sa Harvard yan guys. Humirap lang. Afrika ka mo ha? Babu cham-cham yuk. Cham-cham. Kaboy ko silihin. Lagilat na kayo. Naman. Kita man kami nih. Kita kita ligis oh. Sabi kinapatasungo na, biting ko. Ano ka naka-vlog dito yun? Taangan pa yun to. Ito ninantan. Join na naman. Ngayon natin ba? Ito oh, pinagkuskus mo. Natin itong kwan guys, laman loob. Gawin natin yung kwan. Pinakbet. Bupis. Bupis tsaka dinuguan. May karga ng kwan. Special delicacy ng mga kwan, Ilocano. Baboy, buto lang siguro ang matatapon. May balayibo. Hindi naman loob. Katong tumitalang kami na. Kung sali na yan. Yan, 7 na natin kapitan. Oo, teka. Tinitir mo. Sakit ato mata ato. Bakit matilang man? Di matunggi. Mamatay. Di ka na nat. Sa 2 tanong.
Teka, pasi mo, pasi mo. Sige nga pa. Bumsakan. Rider mo. Sakit kaya. Oops, dito ah. Uyod mo. Masukan namin tiket. Na. Na, lente ka bro bukog na. Na. Cute. Turong mo saan? Ma, napaan ka? Salta mo dyan. Ilalagay na natin yung pampalasa guys. Na. Imaag mo na nga ni idlongan na po. Uy ka tayo, sel ko pa eh. Oops. Nagkasukan? Man, jaga nih. Mana nasuk dia lah. Pagkuha na pa di ko. Dara. Na. Pagbalay na pa. Oh, di atin na. Iwan na tayo mo. Tulong-tulong ka lang. So guys. Timpan mata na sana eh. Barok pala dito to. Barok pala ibarok to. Wala baro pare. May iwan tayo natin. May iwan yung tayo. Jin. Tangkin to suso na yun. Nakaingan din ako. Kibig. Diba? Sa pamamin. Sa pabawan pati landong tamo sumurog. Iya masih. Gagawa na kami pala under ano. Lati ko natin ko. Kasi din pas mo. Yung tirahin na dyan eh. Di ko tukyo para di. Aburigat ko na bisan sel ato daji ko kasla pum mga di ko ano medyo. Ayun nagbadlaw ko medyo may kalungal daw na ta. Bakit?
Guys, medyo mamula-mula na itong lechon natin. Hindi natin, mga 2 oras pa guys. Sakaling pwede nang lantakan yung native na lechon natin. Malapit nang maluto, konting Tintis na lang guys. kembot na lang. Kunting pusipos na lang. Sani ang puspusipos. Kita na eh. Konting kembot na lang. Kain na tayo guys. Maya, update namin kayo pagka kakain na tayo. Sabayan nyo kami mamaya. What's up guys? Luto na tong lechon natin. Lagay na natin at hati-hatiin ng pira-piraso para tayo ng kainin. Ang masarap to, malutong. Yummy. Tingnan mo mabuti. Basta, lasin mo pa lang. On lang, hindi yan. Muna yan, hindi pagsisinamo lang ah. Hindi pagsisinamo eh. Tadem. Kung tatutukan na talaga tayo, ito na itong isa. Lutong guys, ang galing nagluto. Si Jerwel. Galing Harvard. Galing dito sa barangay namin, Barangay Napo, Santo Domingo, Ilocosur. Yung pinakamalawak na lupa dito sa amin. Kinirahan. May 5 kalabaw. Daing kambing. Puro nakaw.